Magpanit tag balanghoy guys. Kay maghimo mi og kanang kuan. Kara ganyan mag-rounder. Ligid. Ligid para ugma. Masa matong sila na guys. May daghang order. Tabangan namo among kuan. Tabangan namo og Susay ba susay. panit balanghoy. Ang tabangan susay guys. Susay. O utang kay ilang driver. Ah, si susay. Tulay, tagal lang kuan. Kana kung diya sa kuan. Karang dia may karang kuan ba na pisuhan. Karang may mga kuan diha katubahan. Sa di man na susay. Kantago oh, sa Susan. Susan. Si Susan. Si Susan das kurba. Oh, gitu. Susan ay. Das kurba Susan oy. Niligaw ng driver niya. Dito Miss Oxy. Nasakay. Buong ko balar kumandiri. 40 na pa masaya na. Kunin tada ito. Oh. Nindo ha? Kara usa. Oh, ambot. Okay, klaro. Dala mo yung sukli diya. Ginalagay mo na ako gawat na sa sumunta. Tagwan niya na. Patagban tidak eh. Nalibangan ni. Kung may mangkin na niya. Sa to ay mataling ko rin. Ba't ka rin naman tayo pagawas? Kaya ako kagiling ko na di ka rin kuhan. Hindi, basiyo sa kwan ay. Tahop. Basiyo sa cook. Ito pa rin nakatutujuan. Siya masabot ka tari ay naglabang-labang ako. Tantaran ba? Tarang kani. Diyo. Ano sila, wala ko na po sa mga bibig. Tarang ka. Bakit mo ba? Ay, ganang kuskuhan. High-tech, oh. Kaya lang. Magkuam daw og lahat ito ah. Ayun ko. Okay, Ate Joy, gamit mo yung kalag-kalag din ng kahoy. Oo. Okay, dahil kung patisting na mo, di mo ba na ang kanang bigas? Mo, di mo rin siyang papawa sa pagamihan na mo sa panaisun. Nang ako nga kuha naman oy. Kanang maguba na. Kaya ako, tingnan ba, yung buwan sa istak man, tayo dugay na. O di man tumo. Baot yung imus ito. Double to, Joanna. Usara. Ah, Pero maayo pa eh. Dahan ka ko na to, paliton, mga. Di man na maunsagod basta kuan lagi gamiton. Kaya kabilin mo sa mga Wa puha. man ka mo kuan. Ha. Kabilin kita sa mga lulugod. Di mga nakapalitan, yung halog yung butong. Nang ako nga dito man lagi palit di Jojo sa dawan naglagot ko kay dali ra naguba. Kay siya man yung gusto nga to siya ko dili ko din sa kanang dawan lagi kay lain na namang guba ang mga kuan. Kagado scam lagi niya. Oo. okay, mga kuwan, meron din ilangan. Limit na ba, limit? Gawa ka kita itong ako ang lahutay dugay juga ito naguba itong akong pinalit sa kana. Kesa no, sa mga pangalinaan. Kaya kasi ko tayo. Sa mga ubos-ubos lang karang presyo, mga kuwan-kuwan, mga brand. Ang taga, ang sana, yo, sa mga kagay ko, eh, ano man, bala yun. Yan ba, kasi papara. Magpapalit kay sa ako og kanang otro niya og kuan niya. Sige, masya padari. Silang, Huwag mga bali, masitila, sila may kulong-kulong tama to. Palit man ni og motor. Wa man sa ko magpapalit og stove. Mayroon tao, galing nga na. Ito tong ako. Galing mo eh. Ang kalapin ng galing. Oh. Nakaahat og palit og kuan ay kay di May limutot eh. di kami di kabiyahe Hindi man, hindi man, kaya. Lagi, paling po rito ang galian. kay kuan ko nung ligid. Kani? Oh. Thank you for watching guys. Hindi,